Hi mga badi and welcome sa aming YouTube channel. For today's video ay mag-reaction video kami sa kanta ni Eman na ang title ay Simula. Simula pa nung ba? This song is parang tatanta na to, hindi natapos ni Eman na kanta. Kaya ginawan ng kanta ng kanyang mga kaibigan. Wow! Sila din nagbuhat. Sila nagbuhat. Tiwas Hindi ko sila. kasi ito kilala. So, di kilala ni Angela. So, narinig niya lang to na si Eman ay may sakit. Yun. Yes. At namatay siya. Yun lang. At ako, kilala ko to si Eman bilang vlogger. So, naging idolo ko rin. Naging idolo ko rin to siya dahil ilakong. Kasi kasama to siya nilakong. So, vibes na siya nilakong. You know na? Yes. At yun. At we are going to react this video. At kung meron kayong masabi, ay siya na ang magsasabi. At Tara! Let's go! Yun, let's start! Wow! Hindi naman pwede mabalik ang simula. Yeah. Ganda ng beat. Magaling talaga gumawa ng beat si Eman. Iyak ka na mo, Joe. Nanay rap. Espasyo na mas tumala, pinaglayo pa ng sadya. Samahan natin, magkaiba na ng hangarit, may kanya-kanya ng pasanin. Patay na siya pero negasyon niya na agapag. Wow! Sama sa inuman kayo na sa ganyan. Pagkakunduan at para mapakinggan ng isipan ko sa panahon na mas napilitan kong isinilang ang sadsanipan. Hindi ko sabihin. Wapo. Patik mo daw ko no, pagkukuha sa kwan. Feel na ko bro, suon ko niya Eman. Patay naman siya, di ba? Ano ka, friends? So, asa nagikuha ng video? Kasi kaubanta na sila sa music video. Pero wala lang nakuha. Hoping. Nag-hope siya mga badi na ibalik sa simula ang lahat. Bakit? Sana kayo. Pass is pass. Kani siya, nakita ko na siya. Kani siya ni Eman, maraging kaagaw ni Eman siguro. Something. Nakita mo na ako sa vlog niya na si Yaperno. Wow! Ang ayos na magkakaroon ng cinematic. Siguro si Eman nagpa na to. No? Kaya na siya. Kaya siya man ang chorus. Siya pre-chorus. Kasi Eman eh kwa. Na-relate din sila ang song. Oh? Especially Timpayaman. nawala Ano naman na yung Timpayaman? Especially nawala na si Eman. Sila pati ba yung nahihila pag wala ni Eman. Kung pwede pa lang daw mabalik sa simula. Oh, Timpayaman na tanan sila. Members sa Si ko ano, si Kong. Si isa. Jody Boy. Johnny Boy. Mga amigo ni Eman.
ana ginaalay na po nila ang ilang song. Kay Emma. Pagkalag, nasa ka mag-alay? Alay ang kanta mo. Ano siya igsuon ni Clock 9 ba? Ano? Madiri na? Clock 9? Clock 9. Clock 9. Igsoon na siya, kaya siya kay igsoon ni Clock 9. Clock 9. Clock 9. Ganda. Ayos kasi Clock 9. Ay man. Naog na siya. Pero ayos kayo ba? Ayos kayo ba? Marag ka nang nagpapahiwatig, nagpapaalam na siya ba? Ano siya na dapat na ikuan. Inaog na siya sa talang timpayaman, siya na ang inaog, siya na ang inaog siya ba? Sakyan sa ilahang dagan sa ilahang ba? Kasi ako At least no, gihuman nila ang ilang kondor. Nice kayo ang combo, no? Papa mo to ni Emman to nag-drive. Ah, papa niya. Papa yun. Kung grabe may nilagilap. Ano ko, dumawala o gano'ng poster. Di wala sila po, di ko ganyan ready. Mama na yan, papa. Mo diri bo? Ayos kayo. Ayos kayo baga kuha niya ba kanang pagkukuha sa iyang naong ano? Muna to? Simula. Kung Yeah. pwede lang maibalik ang Ayos kayong lyrics mo. Pwede lang sanang simula. So, anong isisimula mo? Pwede Kung lang. na ay time, siguro ko gusto ko magsimula sa panahon na Gaya eh! siguro sa panahon na kanang secret. So, secret lang daw niya. Secret lang daw niya. Secret. So, ayos kaya ang kuan mga badi, ang video mga badi. Continue gid nila ang music video ni kuan dyan ni Emma. No? Rapa, nice kaya ang kuan. Okay lang. Sa Timpayaman, ayos kaya siya ng Timpayaman. So, sa tanan-tanan dyan na ni sakay sa jeep, siya doon ang pinakaunang inaog sa jeep sa Timpayaman. So, alay gyud nila na song kay nga Ayun. no kay kan man nalba naman to nabanggit sa kanta nga dili kumbaga dili para di ba ang anak ni para pero mag-ready na jud ta wala magipili ang kay wala may forever. Yes. So, yun, ayos kayo pagka-video, ayos kayo ang kanta, ayos kayo ang rap, ayos kayo ang nag-reaction, gwapa. Sisig arot. Yes, super ganda. So, yun lang mga buddy. I hope you enjoyed the song. So, this song is from Timpayaman and we are reaction from Timpayaman. Timpayaman dito. Timpayaman. So, sila Timpayaman mo Yes, sila. mo mga lodi dira. Mga Lodi Cakes na mo. So, yun mga buddy. I hope you enjoyed this vlog. I hope you enjoyed this video. And like, Share and click the notification para maging updated kayo sa aming video. may video na naman na kababalaghan. So, yun lang. Everything you do, Do it with love. Bye! Do it with love. with love, man. With